guys! Welcome back to my channel. And today's video, ako po ay naka-schedule po ako ngayon sa vaccine. First dose, AC po ang aking pinili na dose ng vaccine. Punta po ako sa clinic para magpa-vaccine. Update ko po kayo later. Maulan guys, maulan ngayon. Kagabi nga ipanay-kidlat. Naglalakad ako ngayon papunta doon sa clinic. Malapit na ako guys, ito yung clinic, maraming tao. Malapit lang sa place ko po yung clinic. Magpapa-vaccine tayo today. Ang daming tao guys, nakapilap na ako. Waiting lang ng tawag ng doktor, ang daming tao. A few moments later. Vaccine na mga ka-YouTube. Andito ako ngayon. Dito pa rin ako. Sa una po, nagpapalagay sila ng ice bago kayo i-vaccine para daw hindi masyadong ramdam yung sakit at medyo manhid bago turukan. At pagkatapos po, ilalagay pa rin yung ice para hindi po ramdam ang sakit. Vaccine lang. First dose. May binigay sila sa amin na free gamot para daw kung makaramdam ng hilo, iinom sa gabi at saka yung pagkakain. Kung may maramdaman na pagkahilo, mayroon silang free na gamot na ibinigay sa amin. Tapos, itong clinic kasi may meron silang third floor. Bali dun sa baba yung vaccine. Pinaakyat kami dito sa third floor para makapag-rest muna daw. At least 15 minutes bago aalis. Dahil baka daw may makaramdam ng hilo or anong side effect ang maramdaman after ng vaccine. So pinagre-rest kami dito sa third floor. Okay na guys, done vaccinated na po sa AC, sa COVID. Pauwi na po tayo at ako'y bumili na lamang ng aking pengtang o lunch pack dahil ako'y pinagre-rest. After vaccination daw, wag muna daw akong magkikilos. Kaya petics muna tayo today. Walang luto, kaya bumili muna ako ng aking lunch. Napakaganda po guys ng organize ang pag-schedule at pagbabaksin dito sa Taiwan. Meron po kasi sila na site o yung kapag hindi ka pa na-vaccinate, meron po silang site for registration para makapagpabaksin. At ang available po nilang dose ngayon ay yung AstraZeneca, AZ. Kasi nung una pong labas ay yung Moderna. Wala po uli ngayon, kaya AZ po ang mas marami ngayon na available na vaccine dose for COVID. Kaya guys, yan, kung meron po kayong pagkakataon na mga ka-OFW ko dito sa Taiwan, magpa-register na po kayo para sa vaccine. At mas maganda po kasi na merong kumbagay panlaban o kontra. Kung magkaroon man tayo, makasagap na ng virus, hindi po masyadong severe. Ang virus sa katawan kung vaccinated po tayo. So, magwe-wait po kami. Siguro, nakalagay kasi 10 ang date, eh, month of 10, di October pa po ang second dose. At i-schedule po ulit kung anong date. Mag-iintay pa po ng ilang months bago ulit sa second dose. So, that's po all for today video, guys. Done, vaccinated na tayo. Hanggang sa muli po. Thank you for watching. God bless. Kung bago po kayo dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell po para sa update kayo lagi sa aking mga upload videos. Thank you. Bye-bye. Video lang po, bali after na makapagbabaksin po kayo sa kinagabihan or kinabukasan, may mararamdaman po kayong slight na fever, pananakit ng katawan. Kasi ako po, based sa experience ko ngayon, kaya ako nagpahabol video. Nung nagpabaksin po ako ng 30, kinagabihan po ako'y nag-chill, na nilamig po ako ng kaunti. Nagkasinat po ako at medyo masakit yung katawan hanggang sa kinabukasan. Ngayon medyo okay na po, August 1. O, okay na po yung pakiramdam ko. Yung normal po kayong makaramdam po ng ganyang mga side effect after ng vaccine po. Kaya wag po kayong matakot at yan po ay normal side effect ng na-vaccine. Yun lang po. Nasa description po ang website ng kung paano mag-register dito po sa Taiwan. Kung hindi pa po kayo nakaka-register, mga kapwa ko OFW, nasa description ko po yung website para makapagpa-register kayo. Dahil vaccine ongoing pa po dito sa Taiwan. Yun lang po. Bye-bye.